Welcome to my YouTube channel. For today's video guys, dahil sa mga request, ituturo ko po sa inyo yung makeup summer look. Summer look lang po tayo guys. So, para lang po ito sa mga basic makeup tutorial. So, sa mga hindi po sanay mag-makeup, ituturo ko po sa inyo yung mga basic step kung paano po mag-makeup. So, let's try. So, first thing na ginagamit ko po si LA Girl.
watching guys. Yun lamang po yung mga basic makeup tips na matuturo ko po sa inyo. And hopefully, nagustuhan niyo po yung video na to. Maraming salamat guys sa pag-antabay. Don't forget to like, comment, and subscribe na rin po para updated po kayo sa mga susunod ko pa pong video.